and today is April 1. So, dapat kahapon pa to. Meron tayong March favorites video! Hindi natin i-miss yung every month nating monthly favorites. And now, I have here all the products I wanna show you. In this bag, nilagay ko lang yung iba dito kasi nalalaglag sila kanino pa. So, saan ba tayo mag-umpisa? Ito ang una natin papakita sa inyo, guys. Dahil super init. Ito, guys. I think napakita ko na to sa ibang monthly favorites ko, pero this month, super essential niya. Ito. Madami kayong mabibiling ganito online and everywhere na mura. Pero this one in particular, super ganda. Ginagamit ko na to ever since June or July 2019. Oo. And yan, guys. Buhay na buhay pa siya. This is from Miniso. Yan, super lakas. Ito yung number 3 niya. Next one is, guys, ito suit ko. Nakikita nyo ba yan? Kala nyo normal earrings lang. Pero guys, pinakita ko na to sa isang video ko. If you have seen my latest video na shinare ko sa inyo yung favorite Korean songs ko, pinakita ko to. So, ayan. Kung napanood nyo yun, alam nyo to. Earrings siya na pwedeng, wait lang ha. Ayan. Lagyan ng AirPods. So, accessory siya sa AirPods para hindi natatanggal yung AirPods mo. Natuwa ako nung nakita ko to. Meron akong silver, gold, everything. Talagang inipon natin. Dahil konti lang yung accessory sa AirPods. Ito. Nakahanap tayo ng accessory. Ito ko sa inyo. Ayan, meron pa tayong iba pang gold, iba pang silver. Mas gusto ko to, yung silver na cuff. Kasi pag nalaglag yung AirPods, hindi masakit dun sa butas ng tenga mo. So, yun, mas better siya. Ang third sa list natin, siguro nakita nyo to sa mga TikTok. Super famous nito sa TikTok. It's the confidential na stamp para takpan yung mga names nyo sa mga package nyo. Hindi ko lang alam gaano katagal to tatagal. So, tignan natin. Tapos, next one naman sa list natin. Wait, pang ilan na to? Pang-apat. This one. Innisfree Green Tea Seed Skin. So, this is a toner. Naubusan na ako ng AHA, BHA toner ng CosRX. Kaya ito na ang ginagamit natin. And so far, nakikita nyo, konti pa lang nababawas. I don't know ilang araw ko na siya ginagamit. Pero, so far, so good. Hindi naman ako nagbe-breakout with this one. So, yan. Innisfree Green Tea Seed Skin. Next one is this one, guys. Ito. This one is from Sapporo. I have so much of this. Kala ko nung una, expired na sila dahil super tagal na nila. Pero wala silang expiration date dahil oils naman sila. This is a lavender oil and super bango niya. Bago ako matulog, nilalagay ko dito ko. Or dito sa side ng ears ko para naaamoy ko siya. And yun, nakaka-relax yung lavender. So, it's an essential. This is relaxing oil from Furano in Japan. So, yun. It's a lavender oil. Next one is this one, guys. It's the Pharmacy Cleansing Balm. Dati ayoko nang mag-cleansing balm. Kasi nung nag-cleansing balm ako dati, I don't wanna say the specific cleansing balm that I use, but it's a Korean cleansing balm and medyo super sikat niya. Pero, it didn't work well for me. Super breakout nung ginamit ko siya. But this one, so far so good. Pharmacy Cleansing Balm. This is from Sephora Philippines and super talaga. Next one naman, guys, is this one. Super natuwa ako kasi meron palang ganitong nabibili sa Shopee. This is the pH tester sa swimming pool namin. So, yun. Hindi mo na kailangan bumili ng mga dinadrop-drop and shake-shake na gano'n. Basta. The 8th thing in our list is this one, guys. It's our Fun from Fun bag. Siguro nakita nyo na to sa dating videos. Pero yan, this month, super lagi itong nagagamit dahil printed siya. And ayun, nakakatamad magbihis pag binigyan mo na ng printed na bag. Parang nag-prepare ka talaga, diba? And 9th thing in our list is, nakita nyo na to sa ilang videos. It's the Xiaomi wireless vacuum. Super convenient gamitin ng Xiaomi wireless vacuum. And there's a Xiaomi store here in Angeles City, Pampanga na nag-open. It's in Santo Rosario Street. And super nakakaaliw pumunta dun sa Xiaomi store kasi ang dami-daming minimalist na gamit na parang kahit hindi mo kailangan, parang shucks, kailangan ko to. Pero yung Xiaomi vacuum, super duper, kailangan talaga siya kasi, guys, super convenient niya. Para
parang nakakatamad ng magwalis, yun na lang ginagamit mo lagi. Hinihigop naman niya lahat, kahit yung hair. So, maganda siya dahil nakukuha niya yung hair. And the last thing in our list, guys, is in here in my laptop. And nakita ko lang din siya sa TikTok. It's the... Wait lang. Ayan, nakikita niyo ba? Oh my gosh, hindi siya kita. It's the Just Dance Now app. App siya dito sa Mac. I don't know if it works with Intel Macs kasi itong Mac ko na to, M1 Mac na siya. So, I think kaya na-download ko yung app kasi M1 chip na siya. Pero, yun, yung Just Dance Now, pag dinownload mo siya sa Mac mo and dinownload mo siya sa cellphone mo, pwede kang mag-Just Dance na parang meron kang Xbox sa bahay. So, yun, nakatipid ka na, hindi mo na kailangan ng something sa TV nyo. Dito na lang sa laptop tsaka sa cellphone mo. Although, dahil yung cellphone ko is Pro Max, pag hawak mo yung cellphone mo habang sumasayaw, medyo ang laki, guys. Nakaganon ka talaga. Nakaganon ka talaga. Pero kahit ganon, guys, at least meron ka ng Just Dance. Pero guys, meron kang coins every day. So, yun lang yung pwede mong gamitin para sumayaw ng isang song. So, parang isang araw yata, 100 coins lang or 200 coins lang yung mabibigay sa yung libre. Unless bibili ka, pero kasi it's not really practical to buy dahil ang mahal ng membership niya. So, never mind. Pero yun, at least nagagamit ko siya every day. So, I really love the Just Dance Now app. Super nakakatawa lang ako. Siguro pag nag-video ako kung paano ako nag-Just Dance Now. Parang... So, ayan guys, those are the 10 things for this month of March. Medyo ngayong March, ang dami nating days na na-miss natin yung uploads natin. So, I'm trying to push myself for April na every dates tayo ulit. So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video and I hope to see you in my next video. So, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button and see you in our next videos. Bye-bye!